Ano? Huwag kayo matakot masiraan ng sigunyal. Marami tayong stock na sigunyal dito sa tindahan. Yeah. Ligtas na video mo. Yeah.
So yun, ito na yung mga pyesa na gagamitin natin doon sa NMAX V1. Pitch bike na cylinder block stock, tas genuine na crankshaft, isang set na coolant, motor oil, gear oil, fuel filter, 4 na valve seal, pulley oil seal, tsaka magneto oil seal, tsaka cam bearing. Yun lang muna ngayon. So tignan natin kung madadagdag pa mamaya. O game, testing. Kung andar. Sure na ba to? Hindi tayo pwede magsama-sama lahat lagi. Nagkaka-error pa rin. Saan mo naman? Tinulit yung pangyayari.
Uy, oh! One click! Baka talaga tayo. Ayaw mandar man. Ay magandar. Walang bell. Walang bell. May busina na pa eh. Sa tindahan. Ano? Huwag kayo matakot masiraan ng sigunyal. Marami tayong stock na sigunyal dito sa tindahan. Yeah. Ligtas na video mo. Yalan. NMAX eh. NMAX mo. Tingnan mo yung akin. Napalitan agad. Isang araw lang, napalitan agad. Ikaw, Tay. Sa araw lang napalitan. Ano masasabi mo? Wala akong masasabi. Nasabi na nilang lahat. Sabi na yun. Vlogger na vlogger. Hindi ba pag niluluto ka? Ayun nga pala, gago. Batiin mo si Yumel. Yumel, umayos ka. Ayusin mo yung ngipin mo, Yumel. Pares tayong bungal. Ako na ang walang silbing asawa. Alam ko yan. Ay, galing.